frames 2000 old model. Tapos 7 foot 2 piece shroud US. Tapos magamit tayo ng ito. Hindi ko alam kung anong tawag dito, Kitech or soft bait. Basta ko saan na natin. Subukan natin mag-top water.
lang yung ginawa ko. Tingnan ko kung makakausap yung lagyan kong treble hook sa ano, sa layo. There is the friend. Shout out sa lahat dyan, sa mga nanonood dito tayo sa Lubao, guys. Actually, hindi naman hindi ko first time dito marami. Dahil may isang kilala ko dito si Kuya Noel. Basura. Ang basura. Maraming ano dito. Carbon. Tawag nila buwan-buwan. Tawag nila dito buwan-buwan. Sa English is carbon. Maraming ganun dito. A few days ago nandito ako. Apat na bago. Pero ngayon guys, basura kasi. Basura. Ay! Tanggal. Sayang natanggal.
Lipat tayo doon sa ano sa kabilang pwesto. Kasi may tanim dito, magdidilig sa kuya. Nalipat tayo. Maraming ano dito. Kaso makalat. So ayan. Si Kyle sumabit ulit. Nagtatali. Tali ka? Ayun. Ayan, lilipat tayo dito. Dito tayo guys. Ha?